item nung starting Monday hanggang ngayon. Okay. So, ang good news, tatlo lang yung mag-claim. Good news. Yun ang good news, konti lang. Okay. Di bali, okay lang yan kasi next Sunday po kasi, bubuhos tao dito. Kasi natin, season. So, huwag niyo po papalagpasin yun. Minsan lang mangyayari yun at hindi na mangyayari. Okay, yung mga magsasalita, syempre, support natin yung mga kasamahan natin na magsasalita dito sa harapan. Okay, so, baba lahat, no? Baba lahat. Punta lahat ng mga kasamahan natin sa VIP. Kunin natin yung Lemon Square. Oo, sakto, may event dito sa kabila eh. Hindi, Sabado yung Mio natin. Sabado night. Yung mga hindi pa po naglo-load sa Mio, okay, na lang po, alam ko, 12 na lang yung slot eh. 12 na lang. So, paunahan po kung sino na lang po yung 12. So, sa mga hindi po makakasali sa makapag-participate sa Mio, so, next time na lang po kayo. Okay? Yan. So, yan. Start tayo, Coach. Yan ang item. DVD. Yun, no? Ay, hindi. Yan, DVD. Yan. DVD. For only 300. Magkano yan, Coach? 372 pesos. Okay. Pwede na, no? Ayan, ito yung item. Magkano niya na, Coach? 372 pesos. Taga saan yan, Coach? Taga Santa Mesa, Manila. Okay, so ang username niya is Edit_GS. So tawagin natin si Ma'am Edit Laurio. Ayos. Sige. Picture mo na, picture. Picture mo na, picture. Yun, congrats, ma'am. Alam ko, ma'am, pang ilang item mo na yan? Pangatlo na, grabe, oh. Ano yung unang mong nakuha, ma'am? Unang nakuha ni Baby Boy dito? G-Shock na rin, oh. Pagkano mo na-avail? 750 pesos. Pwede na, nasa ano yun eh, nasa 4,000 yung G-Shock, di ba? Ano pa yung pangalawa mo nakuha? GoPro na camera. Okay. Pagkano na-avail yun? 60 pesos. Grabe, no? Mahal. And then ito, huli mo nakuha, LG. Okay, siguro, hingan natin ng mga tips si Baby Boy, kung paano niya nagagawa yun. Pwede na rin. Rupert. Okay. Anong account? Gold o silver? Gold? Wait, ilan? Tinatamaan. Ilan? Oo, nakasilver. Isang gold, no? Yung bata, nagawa ng para 5,000. Di ba, no? Di ba? Gold account. Anong gadget ang ginamit mo? Saan ka nagtatap? Bakit ang dalas mo manalo? Sa computer. Alam namin, sa computer talaga. Anong seconds ka pumipindot? 3 seconds. Magaling to, Siguro mahilig siya mag-game sa computer. Siya ba lagi yung katap? Siya lagi, no? Anong connection niya ang pudot dito? Anong connection? Globe, Smart, Bayan 10. Thank you, Bayan 10. Thank you, Bayan 10. Yun naman ang sekreto, Bayan 10. So, ganun kaganda si VIP kasi even bata nai-enjoy siya. At the same time, nananalo. So, ganun na kasi yung technology ngayon kahit bata na. Unlike sa iba, wala tayong pinapatamaan pero sa iba. Hindi kailangan, hindi pwede yun. Bata, iinom ng food supplement. Hi guys! Hindi yung pinapatamaan namin Ang katabi nyo! Yan, sige. Congrats po. Okay na, boss, yung picture. Thank you, MG. Thank you.